sabi ang numero ko, 4435 na sa Jose. Okay? 4435, tama na po. Okay? Sabi ko, greet ko po, Sergio, sa paradang sa programa mo na si Madam Sepa Bunse. Really, ito, kuning Bunse, Vivian Gonzalez, and Brady Bunse, na pwedeng ito. Ang pagkita sa niya, morning po, Sergio, pagdaw po sa may goals na palahilot na si Madam Jerry Calvo. Okay, so yan naman tanda tadi. Patay ko ito sa inyo. Ako kaya, dito na talagang tabangan o kaya po pagmali at pero 75% kasi ang mga kasi yan taking for granted ini po napita kita hospital or online sa online naman ako wala kasama Kinakatod na pala so, motor na may salga. Talagang grabe so pinita-pinita pero just during the time there was a it's time really for us to go back to the old yan kuya lang balik